Yun, isang magpagpalang hapon po sa inyo lahat. Ito yung way papuntang Sentro Veterinaryo. Yun, dito na po tayo guys. Dito mag-i-stud ang ating alaga na si Minsitar. Yan o, sa Sentro Veterinaryo Animal Clinic. Yun, let's go guys. Pasok na tayo. Yun, ito si sir, ang aking client at ang kanyang alaga. Yun ang napakaganda naman po ng kanyang aso. Ayun na, napakabait pa. Kiwili-wili. Hi, hi, baby. Stud ka ni Mincy. Alright. Ayan na po ang kanyang aso na napakaganda, bagong gupit. At ito naman po si Minsitar. Ayun ang si Minsitar, oh. Ayun, bininyagan kaagad ni Minsitar yung cage nila, dog cage nila. Yun. Pasensya na po, Doktora. Klaro na, saka si Doc Benedict. Yan, shoutout sa iyo, Doc at Doktora. Ayan, dito tayo ngayon sa Sentro Veterinaryo Animal Clinic. Ayun, ganda ng logo nila up here. Yan, alright. Yan, meron pa sila dito na dog cage, diaper, shampoo, dog cage, dog bed, dog food. Yan, mga dog ball, lace, at iba pa. Ayun, kita naman may mga toys pa. Ayun ang pagkain ng mga aso ko, pedigree adult mini. Mamaya bibili ako guys. Yan, kompleto sila dito guys. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kapatid ko na taga dyan sa Mangaldan. Yun, isa pa lang kapatid, si Doktora. Ayun, ito na, start na natin ang session nila Minsitar at ang kanyang asawa. Ayun, excited na po si Minsitar guys. Ayun na po, kitang kita naman po kung gaano siya ka-excite. Ayun, kakalapag ko lang, gusto kagad tirahin ni Makajot Minsitar. Oops, dahan-dahan na Minsitar. At virgin yan. Yan na, pinasok na ni Magic Hands ang pototoy ni Minsitar. Yan na guys. Alright, sa mga below 18 dyan, bawal po kayong manood. Rated SPG po ito guys. Ayan, sa mga 18 pataas lamang po pwedeng manood dito. Yun, alright. Yun, shoutout sa lahat ng mga kapatid natin dyan sa Mangaldan na nag-aalaga ng aso. Alam nyo na kung saan kayo pupunta, sa mapagkakatiwalaang Sentro Veterinaryo. Yun, kapatid po sila dito guys. Kaya tiyak na mapagkakatiwalaan si Doktora dito. Alright, tara na, dito na tayo mga kabagis. Dito lang po ito sa papuntang lumang kapilya ng Barangay Gilig. Yun, makikita nyo kagad dito. Pagpasok nyo dun sa Metro Bank, doon na po yung pwesto po nila. Yun, inuli na ni Magic Hands. Si Virgin po siya, napakahirap pong i-shoot nyan. Alright, yun na. Alright, yun na guys, lock and load na. Ayun, masaya na naman si Minsitar. At nakatikim na naman ng berhen dito sa Mangaldan. Dumayo kami dito sa Mangaldan sa may Sentro Veterinaryo Animal Clinic. Yun, shoutout din kay Sir, yung client namin na galing pang San Carlos. Dinalang kanyang alaga sa Sentro Veterinaryo sapagkat dito lamang po yung pinagkakatiwalaan niyang clinic at wala nang iba, sapagkat isa rin po siyang kabagis, kapatid po namin sa iglesia. Alright, shoutout sa iyo sir, ingat po kayo sa pag-uwi. Yan. Alright. Ito po, dogging cats. Ito, 4 cats lang. Ganun pala yun. Dalawa pa lang, apay, kaya pala plus. Akala ko yung plus, adult, ito, puppies. Ngayon alam ko na. Yun, may bago tayong nalaman dito sa Sentro Veterinaryo. Punta na kayo dito guys. Ayun, may free kami galing kay Doktora. Isang dog ball, saka ball pen. Yun, sakto. May panglista na tayo sa mga client natin. Yan, maraming salamat Doktora at si Sir, si Doc. Hello po. Ayan. Punta na kayo dito guys sa Sentro Veterinaryo. Located po ito sa doon sa mga hindi po nakakalam ng Gilig. Doon sa likod po ng Metro Bank, saka Rural Bank of Mangaldan. Yan. Meron din po silang dog grooming dito. Yan. Alright. Kompleto na sila dito guys. Yun, ito yung service offered nila guys. Consultation, diagnostic, ultrasound, in-house TBC, deworming, vaccination at iba pa. Ayun, Monday to Friday 9 AM to 5 PM, Saturday and Sunday 9 AM to 3 PM. Yun, location at Morillo Building. Ito Sentro Veterinaryo Animal Clinic.
Alright, tara na, let's go. Ito po yung page po nila para magpabook ng inyong mga appointment dito sa Sentro Veterinario Animal Clinic. Maraming salamat po. Follow for more videos. Bye-bye!